Maligayang pagbabalik mga kabakal. Gagawa po ako ng flower stand ngayon. Papakita ko po sa inyo kung paano ko gagawin. Kaya habang nanonood po kayo mga kabakal, shoutout ko po muna yung lahat na nag-comment sa previous video natin. Shoutout sa iyo, Video Man Love TV Idol. Shoutout sa mga gusto pong magkakita po ng mga gandang mga kalapati, puntahan niyo po yung channel niya. Max J. Rose, shout out to you my friend. VD Motor, shout out to you my friend. Korea Cross Blended, shout out sa iyo ma'am, maraming salamat po. Marian Vlog, shout out sa iyo ma'am. Aming TV, shout out sa iyo sir. Baguio Blaze Day, shout out ma'am. At sa aking misis na si Anami Alcomendras, shout out sa imo habi, pag-amping dia.
Tara mga kabakal, pagpatuloy po natin.